Ilan na tayo ngayon? 150 sir. Sana ka muna. Isama na kung karon to. Isama ka to. Ano ang flavor sir? Order ko diyan. Dahil sa Korean Town. Minggo pala yan. Ay, gusto yan. Hindi ko Macau. Dito sa Macau. Yo, buat ko po kawan kita po. Cold na niya. Cold. Ano ni sa gali ang fried ice cream. Kaya mo na nitig ah. Creamy. Freezer ni. Ay, wala. Medyo.
Yes, sir. Yung black. Hi guys, hari ako sa buong sa KTown, Korean Town. Dito sa Iloilo City. Nabakal ko din isang fried ice cream. Mango na siya ka strawberry. Ang may milk. Ice cream sa ako, fried ice cream. Tag 150. Dito lang sa KTown. Sarap. Sarap. I love it. Creamy and yummy.